BBs! Welcome back to my channel. So if you are still new here, please don't forget to click the subscribe button and turn on the notification bell para updated kayo pag mayroon ulit akong vlogs. And speaking of vlogs, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog after quite some time kasi masyado ako naging busy sa business ko. The reason why I got back to vlogging again is that yung mga friends and mga cousins ko like encourage me again na uy, mag-vlog ka ulit, like gusto ka namin ulit makita and do this, do that, and ayun. So mga BBs, kaya nga nang nakalagay sa title ng vlog na to, this will be a TikTok makeup tutorial. Bale, ito kasi yung pinaka-usual kong nagamit na look or mga makeups. Kapag magti-TikTok ako, may it be dancing or magdadub lang ako or pakit-kit lang ako. Ayan tayo. Bare-faced. And ang una kong inaayos is yung kilay ko, of course, kasi kilay is life. First ko lang siya mga BBs, upwards, and ayusin konti. Tapos lalagyan natin siya ng konti lang na color. Tapos i-shape ko lang siya. And then, after ko ma-shape yung kilay ko is, maglalagay naman ako ng brow gel. Yung mga dab-dab, naglalagay ako ng brow gel kasi mas focus kasi yung ganun sa face ko. Unlike sa pagda-dance, diba, hindi naman masyadong kita talaga yung face. Bale, yung ginagamit ko na brow gel is this tinted brow gel from issy&co. So, after guys, ng ating kilay is, maglalagay muna ako ng lip balm. What I'm using, Classic Carmex Moisturizing Lip Balm. So, nakita ko to guys sa vlog ni Ray, one of my favorite vlogger. And yun, apply ko siya. So, what I love about Carmex is that meron siyang after effect sa lip natin, which is cool yung feeling niya. Like, ayun, mafe-feel mo talaga right after mo siyang ilagay. And that's what I love the most because I am a fan of menthol. Anything menthol. The next thing that I do or apply sa face is my concealer. So what I'm using is this Pro Conceal HD High Definition Concealer from LA Girl. Ayan, sobrang cute niya lang guys. Ganyan siya kaliit. Brush guys yung tip niya. So, maganda siya i-apply. Bale, hindi pala ako naglalagay ng foundation during TikTok. Like, kapag nagsasayaw, ganyan. Nakakailang takes tayo, ganyan. So, pagpapawisan ka and all. Kaya, gumagamit pa rin ako ng concealer na lang. Para mas light yung feeling niya. Maglalagay lang ako guys dito sa my eye area. Kasi ayun yung pinaka-problem ko. Because, eye bags is real. Tatakpan na din natin guys yung mga imperfections and all. And then after ko mag-conceal ng mga problema natin sa mukha, the next thing that I do is put on eyeshadow na, pero sobrang minimal niya lang. What I'm using is this Squad Cosmetics. So as you can see, wala na yung tatlo dito kasi nung na-fall siya, nadurog siya. Minsan, ito or etong dalawa. Fresh lang. So, ang ginagawa ko is biniblend ko na lang sila. Or minsan, isa lang sa kanila. Basta depende na lang din yun sa mood ko. So, ayan guys. Ganito lang yung gusto kong kulay nung eyeshadow ko. Parang natural lang. Next is, I put on we'll move on now to the cheeks. And meron akong dalawang products na ginagamit. Advanced Power Paint Multi-Use Color Cream ng EB in the shade Chiffon. Multi-Use Crayon ng issy&co in the shade Nudeful. So, kapag minsan pinaghahalo ko silang dalawa or depende sa gagawin kong TikTok, yung ilalagay ko din sa cheeks ko kasi syempre binabagay ko din yung look sa gagawin ko. Paghalo ko na lang sila ngayon para mas makita ninyo yung effect. Ito yung sa issy&co. So, ganyan lang. Sobrang blendable nila guys. Ilalagay ko din naman ngayon yung EB na Power Paint in the shade of Chiffon. As you've heard guys, diba, multi-use yung mga ginagamit ko kasi mahilig talaga ako bumili ng mga ganon kasi sobrang nagagamit mo sila.
Pwede na siya sa cheeks, pwede na siya sa lips, tapos pwede pa siya sa eyeshadow. Pinapatong ko guys yung chiffon na power paint para rosy-rosy yung cheeks natin. Parang na bilad ka lang sa araw ng mga alas 12 ng tanghali. Next is my favorite part, which is the eyelashes. Cover ko lang siya guys for like mga 30 pumps yung ginagawa ko. Ito talaga mga bibis yung pinaka gusto kong part kasi once kasi na na-curl mo yung lashes mo, parang sobrang nagbibigay siya ng mood and nabubuhay talaga yung aura mo, ganun. Kaya tuwang-tuwa ako kasi like kahit nakakilay ka lang and naka-curl lang yung lashes mo, sobrang feeling ko ang gandang-ganda ko na. Pag na-curl ko na yung lashes ko guys, next is naglalagay naman ako ng mascara. This is what I use, Maybelline Hyper Curl Mascara. Sobrang konti lang yung nilalagay ko, like okay na yun, ganun. Lalagay tayo din dito sa may baba. And we are on our last step para sa makeup look na to, and that will be the lip piece. So, meron ako guys, dalawang shade na ginagamit sa lips ko, both from Sunny's Face. Yung shade nila is Nudist, and etong Girl Crush. Pakita ko sa inyo guys. Dalawang shade na ginagamit ko. Ang una kong nilalagay is yung shade na Nudist. Most of the time, gumagamit din ako ng Girl Crush. Nilalagay ko lang siya sa inner part ng lips. Like, ganyan. Para magbigay siya ng parang ombre effect. So, not totally sa buong lips natin. So, ganyan. So, meron pa pala guys, pero this is optional kasi minsan hindi ko naman siya ginagamit, pero depende na din sa mood ko. And this is Sunny's Face Hey Girl Glow Boss Shimmer Stick. This one. Gusto ko lang kasi pag minsan na parang may pa glow sa face. So, maglalagay lang tayo dyan. Para masat guys yung makeup natin, gagamit tayo nitong final powder, which is in the shade of Creamy Glow from Nichido. This is my favorite. Ang dami talagang may gusto nito. Count me in, guys. Para hindi masyadong maalis agad yung makeup natin. Para hindi naman siya ganun ka-oily tingnan, guys. Kasi diba, minsan ang pangit din naman sobrang sanak din. Finished look everyone. I hope you like this video, and kung meron pa kayong gustong i-suggest na mga videos sa mga susunod natin gagawin, please don't hesitate to comment down below, and I hope mag-subscribe din kayo and mag-like and push the notification bell down below. See you again next time. Bye bye.